Lamig, ang lamig. Hello. Nay. Tagat mo kayaw. Tagat mo kayaw. Oh. Shoutout ka na. Hoy, shoutout ka. No. So ayun guys, mga kasursur, dito tayo sa Barangay Sinabaan Riverbank. Ikutin natin yung paliguan nila dito. Mukhang buhay na naman yung tubig dito. Ayun, nawala na yung mga cottage dito. Yan, pasyalan lang natin dito sa taas muna bago tayo bumaba. Idol! Ayun, dami pala tao dito, idol. Buhay pa rin, marami pa rin naliligo. Doon tayo sa banda doon. Yun yung maganda, yung sa may parang pandon, parang dam, mini dam. Ayun, makambing ha, ang dami kambing dito. Ayun. Ano po? Parang wala nang tao dito ha. Ayun, mayroon pa pala doon. Check natin yung place. Yan, sa Umingan po yan. Malapit lang. Sinabaan Riverbank. Ayun, dami nila doon, no. Shout out sa mga naliligo dyan. Ito yung dam dito. Oh, sige. Ganda. Yan, oh. Ito sa kabila. Ayun, ganda. Shout out! Shout out! Lamig, ang lamig!